Thank you, More Skills TV. Tambay mo. Maingay kasi dito. Nandito ako sa may sa baba, sa may garahe. Dumating na ba yung package mo? Galing ng Qatar. Dumating na yung package mo, More Skills. Dumating na yung package mo. Dito lang. Salamat. Silent ko lang. Wala pa, hindi pa dumarating yung lalamog. Bakit nandito na ba sa Pinas yung bagahe? Wala pa naman tik sa akin. Wala pa yung lalamog. Di pa nag-tik sa akin yung anak ni Lucy Tabasi. Titik naman siguro yan. Ligo muna. Sige lang. Naduduling ako sa salamin ko. Madulis.
Ron tutorial, kumusta na? Okay lang, Ron. Ikaw, kumusta na dyan sa LDO? Sa kagayan ni Oro, nagluluto ka sa nagluluto ako kaya habang ako nagla-live. Okay lang ako, Ron. Nagluluto ako ng manok na mayroong green peas. Green peas at patatas. Ito yung green peas. Tapos gulay. Gulay. Ay, gulay. Kumusta sa Cagayan, Ron? Kumusta dyan? Maulan ba? Init. Init dito. Mainit. Maulan, maulan. Maulan ba kagabi? Mainit. Mainit dito. Mainit din. Sobrang init naman kasi dito. Pag ano. Nandito ako sa ano. Dirty kitchen dito sa may garahe kasi mainit. Yung kusina ko, itong talaga sa loob pero mainit. Nakukulog. Kaya dito sa labas nagluluto. Sobrang init. Dito sa baba? Pero balutin mo ng plastic.
Ay, may live pala. Bigay kong gamot ko para kay Michael, ha? Malalim ka ba? Suka. Magawin mo na naman kapitan. Kapigil ako sa lang bukas. At nga ni Dr. Midline, ba't nakapasa ka? Kahit napilitin pa. Mainit ang ano. Yeah. Salamat, Rom. Pakikinig mo. Regards mo pa Yusil. Rom, regards mo pa Yusil.
Thank you, Mars Kills TV. Dumating na ba daw yung package, ano, Marskill? Bakit mapula yung mukha ko dyan? Wala pa namang pinitig sa akin. Tumandyan na. Oh? Kailan dumating? Hindi pagkapadala nung package, saka ko inano yung address ko, saka yung phone number. Hindi siya nagchat-chat ngayong bago. Ang sabi lang niya, antayin ko lang daw yung lalamove. Pero hindi nagsabi na ano. Oo nga, yun nga. Yun lang. Yung sabi sa'yo na bigay mo sa akin yung address at contact number ASAP. Sa akin, maalam niya na yun. Laki ng babayaran mo sa lala mo, layo mo eh. Sinong magbabayad ng ano? Lala mo. Ako, malapit lang kasi ako dun. Medyo mas mura yung ano. Dito lang ako sa Alabang din. Eko. Anak niya ba yun? Yung si Joshua o kapatid niya? Yung nandito sa may anong bayan ng Tinlupa.
Lapit ka lang sa alabang. Hindi nga ako pwedeng lumabas eh. Kaya ipalalamog na lang. Lapit lang ako dito. Dito lang ako sa may sa pote. Alam mo yung daang hari. Hindi ako pwede lumabas kaya ipinapalalamog ko na lang kung nandyan na. Ano kaya ang laman nun? Ano yung pang unboxing ba? Unboxing. Kung hindi sana ngayon, pwede akong pumunta sa ATC. Naabutan ng sarado eh. Kaya hindi tayo magkaganda. Panik naman hindi nakatulabas. Isang sakay lang. 8 pesos ang pamasahe pero ngayon di ba 10 na. Buhok ko parang pumunta nung sa Starbucks. Papagupit ako yung buhok ko para na akong aswang. Na ewan ko kung mag-text yun ngayon. Lain ang dadalhan nung sa'yo. Dadaan pa ng
Naamharid mo. Imos, dadain pa ng imos, no? Init. Ano? Manok na may green peas at patatas. Pagulay. Yung green peas yung nasa lata. Pwede rin sa palengke, mas mura. Yung basta yung luto na bagay silaw. Pagulay na sayote. Ginili. Ito na ang ulam. Lapit na pala ako mag isang oras. Ano yun sa'yo? Marskills, kukunin mo? Susunduin mo sa Alabang? O ilalamog? Lalamog lang. Init. ECQ Manila, mahirap lumiyan.
Oo nga. Kung pwede nga lang ako ipaalala mo na lang. Naku, mahirap. Pero kung sabihin na pagkain, siguro pwede. Mahirap siguro pumasok. Patay, di ma... Ang laki ng babayaran mo. Ilang oras pupunta dyan. Two hours? Oh, layo. May checkpoint yan ba? Di ba bawal pumasok pag walang ID na ano? Saan ka? Ewan ko ang lalangot ko pwede pumasok. Yung saan ang daan nun? Dito sa Danghari siguro. Costimos. Mas malapit kung dito lang dadaan sa may Danghari. Hindi aabot ng 2 oras. Nasa bahay ka lang ngayon? Marskil? Sobrang init. Dito pala yung ano ko. Hindi ko naubos yung aking noodles. Yung binibenta mo bang mga silver, hindi ba nangungupas yun? May bago upload si Mama Josima. Play ko. Hindi pa ako nag-ano ngayon. Ngayon lang ako nag-open ng YouTube. Lobat na ang aking cellphone na isa. Malapit na rin ako, ano na lang, 5 minutes, magwa 1 hour na. Hindi ka nag-i-LS Marskills. Bagay, ang dami mong upload, nakakapag-upload ka kahit paano. Ako hindi. Meron akong 5 minutes nga. 5 minutes na lang. Meron akong mga video pero putol. Walang katapusan. Hindi natapos.
May mga pusa kami, ang lalaki na. Dumidede. Dumidede pa. Ano na? Ilang buwan na ba to? 5 months? 5 months na yung mga anak niya. Dumidede pa. Lapit na, lapit na. Init. Sige, sige. Pwede ka nang mamasyal. Salamat, Marskir. 3 minutes na lang. Sige, bye-bye. Thank you. Lubat na. Bye-bye guys. Bye-bye.